Good morning mga paps. Ngayong araw na to, magkakabit tayo ng tachometer. So, itong tachometer, merong red, dalawang black, green, tsaka yellow. So, yung red, tsaka itong black, ito yung sa backlight. Ilaw niya. Testingin natin. So, ayan. Tapos naman, itong black tsaka itong green, positive tsaka ground ng dito yung tachometer speed. Tapos itong yellow, yung signal niya para umandar yung ito signal yan. So yun guys, gagawin nating wiring dito is pagkasamahin natin tong dalawa, negative, yung positive, dalawang positive. Tapos ito namang negative, dalawang negative, pagsamahin na rin natin. So, lagyan lang natin siya ng electrical tape.
Itong signal, yellow, tugtungan na lang natin siya ng wire para umabot din sa kakabitan natin. Tara, kabit na natin. So ako guys, dito ko siya kakabit. Diyan. Wait, kakabit muna natin. So yun guys, nakabit na natin. So ang next naman, yung tatlong wire. So yung ito negative, yung black, yung red yung positive. Setting sa signal. So ito yung black, po-connect lang natin to sa green, sa negative. Siguro dito ko itatap. Tapos itong red sa ignition dito. Sa ignition dito may nakatap na. Dito, yan. Dito yung nakabit. So tatap ko na lang yan dito. So wait lang guys, tanggalin lang natin. So yung black dito sa negative, green wire negative. So ito green siya, yan. Then naka-connect siya sa signal light na green negative. So dyan tayo kukonek, tatap natin yan.
So ayan, okay na. Nakakabit na natin yung negative, ground, tsaka yung positive sa ignition. So yung last, itong sa signal ng tachometer. Tara, dito natin nakabit. So guys, ito yung last wire dun sa tachometer. Saan ba natin yan ilalagay? Dito natin yan ilalagay sa, nakikita nyo yung kulay blue na may yellow wire. Ito dito natin yung kakabit. So tanggalin natin yung sa CDI. So ayan, 4 pin yung CDI natin. So dito 4 pin din. Since merong extra slot dito, 6 pin din natin ilalagay. So dito, pasok natin dito sa gitna. Wala naman laman yan. Then lalabas yan dito. Then isusok-sok lang natin yan. Itatap lang natin siya dito sa may color blue na may yellow. Yan dito. So ayan guys, tapos balik natin. So ayan guys, testingin na natin. So ayan guys, start. So ganun lang guys, nakabit na natin. So shoutout muna tayo guys. Shoutout kay Jessergy Cabanes. O pa shoutout daw idol. Ayan na shoutout na kita. So yun guys, maraming salamat sa panonood. Sa susunod na video ulit.